sa inyo yung isang po share ko sa inyo pagtatanim, kung paano yung paglalagay ng compost at saka yung basal. Tuturo ko sa inyo dito. Tayo ay mayroon dito compost na nilagyan natin ng abo. So ang abo is a source ng ano ito, calcium at saka magnesium. So ilalagay natin, mga kaibigan, ano, isa ito sa isang paraan na pwedeng nating gawin sa pagtatanim, ano. Yun. Tapos mayroon tayong pinaghalo na complete at saka urea, mga kaibigan. Ganito lang karami, oh, ang tawag dito ay basal. So ilalagay natin sa side. Sa side, no, di ba? Ang tutukan natin ang camera sa side. Yan, okay. So meron na tayong basal. Tapos meron tayong syempre inihanda na tanim na, no? Ito. Ito'y talong, mga kaibigan, pag tatlo na ang dahon, tapos malalapad, pwede na nating i-transplant para mas nakakabuelo siya doon sa ano, sa lupa na. Tapos lagyan din natin uli ng compost yung paligid niya. So habang lumalaki siya, mayroon siyang pagkain na calcium, magnesium at saka mga galing dun sa ano, sa compost. Maliban pa dun sa basal na inilagay natin na complete at saka urea. 50-50 lang, mga kaibigan, yung complete at saka urea. Tapos lagyan na natin ng lupa, mga kaibigan. Yan, ha. Tabunan na natin ng lupa. Siksikin lang natin ng konti. Hindi naman ganong matigas. Durugin natin yung lupa para may ilagay natin sa sides at saka sa ibabaw ng ating halaman, ano? Okay. Yan. Dahil magtatag-araw ng mga kaibigan, mas maganda kung medyo paganon. Paganon yung ating butas. Napapansin nyo, per butas lang ang ginawa natin dito, mga kaibigan. Hindi na natin tinanggal yung damo. Kasi kung tatanggalin pa natin yung damo, wala tayong source ng pagkain ng kambing. So, ginanyang ko per butas na lang ang aking sistema. Para at least mayroon pa tayong mapapagkuna ng pagkain ng kambing, mga kaibigan. Ito naman kasi ginagapas ko lang, kinukumpay, tawag ng iba, tapos dadalhin ko dun, papakain ko sa kambing. So yun. Yan, ganun lang, mga kaibigan. Ulitin natin, isa pa, tutukan pa natin ang camera dito. Ito actually yung mga nauna ko ng tanim to, hindi ko nakuna ng video pero ipapakita ko na rin lang sa inyo. Yan. Tatlo lang ang dahon, mga kaibigan, pwede nang i-transfer dito sa isa. Teka, ha. Kuna natin ang tutukan natin ang camera uli. Fertilizer at saka compost. Ito yung ating compost. Ito, hinukay na natin actually ito. Mga 6 inches yung hukay na bawat puno na pagtataniman natin. Medyo ilalalim-lalim lang natin ng mga 4 inches siguro. Tapos,
basal mga kaibigan, no? Isang dakot lang. Sa ano lang ha, sa side lang mga kaibigan, side. Hindi naman sa sabog. Yung pinakagitna, huwag nyo lagyan ng fertilizer para paglabas ng ugat ng ano, halaman natin. Hindi agad siya dumirekta sa fertilizer kasi mainit pa yon. So habang natutunaw siya, gumagapang din naman yung mga ugat. Tapos lagyan natin ng compost uli na may halong abo. Ginagamit namin ay buling sa pagluluto kasi ang purpose ko ay makuha yung abo. So ganito ang ginagawa naman namin sa aming nursery. Gumagamit ako ng 5 ounce. Igaganon mo lang. As ganon lang. Dali lang mga kaibigan. So yung ugat niya narito na kagad. So pag trinansfer mong ganon, ayun. Ora mismo mayroong agad siyang paggapang ng ugat. Mayroon na kagad siyang pagkain na compost. And at the same time, pag nakalipas ng mga ilang weeks, kakainin naman niya yung basal na nilagay natin. So ganun lang mga kaibigan, tapos lalagyan mo ng lupa huli para at least sa takip sa gilid ng ating pananim. Talong to mga kaibigan na ating itinatanim. May actually sa ilalim nito mga saging nilagyan ko ng ilang puno ng talong. Nakapagtanim siguro tayo ng mga 50 pieces mahigit hanggang 60 yun. So mayroon tayong pagkukunan din ng gulay. May pang-ulam ka na, baka makapagbenta ka pa, no? Plano nating lagyan ng mulching to mga kaibigan. Hindi na tayo gagamit ng mulching na ano, ng mulching na plastic. Pwede kayong maglagay ng ganito mga kaibigan, mga dahon, ano? Magandang pang mulching to. Ilalagay mo sa gilid ng iyong halaman para at least hindi siya tubuan ng ano, hindi siya tubuan ng mga damo. And at the same time to mga kaibigan, sa loob ng 2 to 3 months pala, I mean, nabubulok na to. So and at the same time fertilizer pa rin siya, compost. So nakaiwas ka na sa pag weed, nakapaglagay ka pa ng natural compost, ano, natural fertilizer sa iyong halaman. Kaibigan, dito naman sa side na to, pwedeng lagyan mo ng mga damo sa gilid na to para at least ito mga damo na ito ay hindi na ganong lumago, no? Ito pwede mong ilagay yung damo. Ayan. Yung pinagtabasan ha, mga kaibigan. Ayan. Oh. Para hindi na siya tumutubo yung mga damo. Mayroon kang mulching mga kaibigan. Ano? Kuha pa tayo ng damo. Ilagay natin dito sa side na ito. Dito naman natin ilagay. Side na ito. Ayan. At least protected na siya ng mulching. Kasi sayang din eh. Nakakalat rin lang naman yung mga damo na pinutol natin. Gawin na nating mulching. Saka malamig yan mga kaibigan sa halaman, ano? Oh, yun. Dito dadalhin ko kayo dito sa aking mga yan, mga tinanim ko na yan mga kaibigan kanina. Bukas maglalagay tayo ng mulching. Yan. Lalagyan natin ng mulching yan bukas.
tapos ito. Ang pagitan ng ating distance, yung in between ay 2 meters mga kaibigan yung ating ginawa. Kasi sa 2 meters, saktong-sakto lang yung paglumago yung kanyang mga sanga. Hindi siya magsasapol, hindi siya magpapangabot. Yun. Kasi normally, nung yung mga nagtatanim, dahil syempre gusto nila mas marami yung kanilang maitatanim sa espasyo nila, mas malimit. Pero pag nagsapol yung mga sanga naman mga kaibigan, ganun ang nangyayari. Nagiging kukunti yung mga bunga kasi nga nagsapol. So menos yung bulaklak, nagbabanggaan, hindi na siya makapag-concentrate sa pag sa pagbunga niya. Kasi alam pa natin yung iba natin ginawa dito. Ito mga kaibigan ay saging, ayan, mga saging to na tinaniman ko ng talong sa ilalim. Ayan, ipapasyo ko kayo dito. Ayan mga kaibigan. Ayan. Yan ang ating mga nauna. Nauna na to ng parang 5 days, mga kaibigan. Ito yung mga unang mga nagsilaki, tinransfer ko na. Actually, ang dahon na niya ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Tapos yung nagtatalbos na siya sa gitna, no? Yan yung mga nauna ko, ng mga tanim. Ayan. So, halo-halo na yung tanim natin dito. Mayroon tayong pinya, mayroon tayong lemon. Ito yung lemon na isa sa kasama. Medyo nabansot kasi nasa ilalim ng mayroon langka doon. Tapos dito mayroon langka, tapos may puno doon ng nara, nalililiman. Pero unti-unti ko nang binabawasan yung mga sanga ng nara at saka yung dito sa puno na to para maluwag siya. Yan. Doon sa area na yun, magtatanim pa ako ng isa ron. Ito, nyug naman mga kaibigan. Tingnan naman natin ang nyug. Yan. Yan, ito, malaki-laki na itong isa na to. So, sayang din yung espasyo. Ito naman mga kaibigan, yung compost natin. Ito'y compost na katawan ng saling. Tingnan natin kung anong nangyari sa kanya. Yan, malapit naman rin mga kaibigan, oh. Actually, pwede na rin ito, na gamitin. Pero dyan lang muna kasi meron pa namang available tayo. Yan, oh. Meron siyang, mayroon siyang African nights yung bulate. Kinakain niya pag nakain na niya yun, naging dumi na, yun na yung ating vermicompost compost na tinatawag. So, galing yan mga kaibigan sa mga sanga ng sanga, hindi, yung katawan ng ng mga saging. Diba? Ito yung espasyo ko rito sa likod. Backyard lang actually ito mga kaibigan, itong akin na ito, hindi naman ito farm. Backyard lang kasi maliit lang naman to, pero pinagkakasya ko siya kasi kahit maliit yung espasyo mo, basta ta ginawa mong compact, mas maraming tanim, mas marami kang ma-harvest. Sayang din naman kasi yung espasyo. Hindi naman masyadong malimit yung pagkakatanim ng saging ko nga kasi nga ang purpose ko para maluwag. Nang hinayang naman ako na hindi taniman. So, yun. Yun, oh. Tanim tayo sa mga pagitan ng saging. Actually, ito yung aking taniman talaga. Yan. Ginawa ko na talagang bakante yan para taniman ng ating iba't ibang gulay. Pagkatapos halimbawa ng 3 to 4 months, palit na naman ng ibang klase ng gulay. Yun yung ating kamote, mga kaibigan, oh. Dito sa side na to, tataniman ko pa sana ng parang 5 pirasong talong ito dito. Pero sa masyadong malago yung kamote, nang hinayang naman ako na kasi hanggang 2 lang ako napatong, naalala nyo sa aking video, na pag gumapang na, nakagapang na yung kamote, nilagyan ko ng lupa, tapos fertilizer, compost, tapos yun. Tapos nang gumapang na uli yung kanyang vines ng kamote, ganun na naman, nilagyan ko na naman ng lupa, pinatunga ko na naman ng lupa. Tapos ayan, gumapang. Actually, flat yan yung dati. Hindi naman siya, naka-flat lang, flattened. Eh, umumbok na kasi nga tinambakan ko ng lupa. I don't know kung, siyempre, maglalaman yun. Walang hindi maglalaman yun. Kukunin natin ang video pag tayo nag-harvest. Actually, may bumilitaw ng ilang bulaklak. Yun yung palatandaan na pwede ng pagkunan ng panlaga man lang. Pero, hihintay natin na maraming ng bulaklak. So, yun yung time na pwede na natin harvest. Kukunin natin ang video. Para at least makita nyo kung gaano ka effective yung ating ginawang experiment kung paano magparami ng kamote. So ginagawa natin tong experiment kasi tayo naniniwala tayo na ang agriculture is science. Science of agriculture. So pag sinabi mong science, maraming pwedeng gawin na sa maliit na espasyo mo makakapag-harvest ka ng mas marami. Lalagyan mo lang talaga ng sistema.
So kung ano yung mga sistema na yon, yun yung ating ine-experiment dito. Actually na, tested na ng iba. Nahuli na lang tayo. At least, nakakahabal tayo mga kaibigan nyo, di ba? So, ano siya, very challenging lang talaga siya. Ang agriculture is isa siyang challenging na avenue. Challenging kasi marami kang matututunan sa agriculture. Kasi ang agriculture daw is backbone of community. Ayan, okay. So, shoutout nga pala kay sa naging kasama ko dyan sa, ano, sa Malaysia noon, nung nandyan kami noon, nung binata pa ako. Eh, nagtatrabaho na pala siya sa Saudi. Kapitan siya ng speedboat. Tapos nanguhuli sila nung mga istang bato. Parang istang bato yun, pare. Shoutout sa'yo, paring Gadi. Alam ko, taga Bako to eh, si paring Gadi sa akin. So, shoutout sa iyo at saka sa iyong kasama dyan, sa Mrs. Moren. Kung meron ka ng anak, shoutout sa inyo. Thank you sa iyong pag-subscribe sa aking channel. Saka sa pag-suporta na rin, pare. Thank you so much, ha. Ingat ka dyan sa dagat. Mga kaibigan, maraming salamat po. More power sa inyong lahat.